Welcome sa isa na namang kwentuhan tungkol sa probinsya ng Bulacan. Ang susunod sa ating kwentuhan ay ang bayan ng Bocaue. Kung hindi ka pa nagsusubscribe, ano pang hinihintay mo? Pindutin ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa ating makabuluhan na kwentuhan. Alam niyo ba na ang Bocaue ay galing sa Tagalog word na Bukawe na nangangahulugan na mahabang kawayan? At alam niyo ba na ang Bocaue ay parte lamang ng bayan ng Meycauayan? Noong 1606, ito ay naging ganap na bayan sa pangunguna ni Reverend Father de los Santos na kauna-unahang pari sa kanilang parokya. Ang Bocaue ay ang unang lugar na nabigyang oportunidad na maging bayan mula sa lumang Meycauayan. Ang kanilang patron ay si Saint Martin of Tours at ang kanilang simbahan na Diocesan Shrine of Bocaue ay ang isa sa pinakamatandang simbahan sa Bulacan. Ang paggawa ng paputok at mga pailaw ay isa sa pangunahing industriya sa Bocaue. Isa sa mga kilalang gawaan ng paputok ay ang Eat Bulaga Fireworks na pagmamayari ni Romel Estacio na siyang pinangalan niya sa pinakamahabang noontime show sa Pilipinas. Nandito din ang Intercity Rice Mill Industry kung saan matatagpuan ang isa sa pinakamurang bagsakan at supplier ng bigas sa Bulacan. Ito ay matatagpuan sa Balagtas, Bukawe Road, MacArthur Highway. Tumungo naman tayo sa usaping edukasyon. Ang Bocaue ay sentro din ng edukasyon sa mga kalapit bayan nitong Meycauayan, Marilao, Santa Maria at Balagtas. Nandito din ang Bulacan Polytechnic College Bocaue Campus, Dr. Yanga Colleges and Jesus is Lord Colleges Foundation Incorporated. Nandito din ang Extension Campus ng St. Paul University of Quezon City. Isunod naman natin ang mga festivals na pinagdiriwang sa Bocaue. Ang Bokawe River Festival ay taunang pagdiriwang ng mga mamamayan ng Bocaue sa unang linggo ng Hulyo sa pagbibigay-pugay sa mahal na poon ng Cruz sa Wawa. Ang pagdiriwang ay inaabangan sa mga bahagi ng ilog sa Bocaue upang masaksihan ang makulay na pagoda na pinalilibutan ng maliliit na bangka. Ang replika ng Cruz sa Wawa ay nasa tuktok ng pagoda. A mass was celebrated on board the giant vessel, followed by the blessing of the pagoda and the Cruz of Wawa. It has been 6 years since the Pagoda Festival resumed. This was after the pagoda sank in the 90s and claimed the lives of its passengers. Hindi makakalimutan ang pagoda tragedy noong 1993. Sinasabing may humigit kumulang na 1,000 tao ang nakasakay sa pagoda noong panahon na iyon. Sa ganap na alas 8:15 ng gabi, naganap ang malungkot na trahedya na kumuha ng hindi bababa sa 266 na buhay ng mga deboto. Ayon sa mga nakasaksi, ang mga tao sa pagoda ay napilitang magsiksikan sa isang parte ng pagoda para umiwas sa paparating na kwitis na tatama sa kanilang direksyon. Ang mga sakay ng pagoda ay nagpanik hanggang sa gumuho ito at unting-unti pumailalim sa tubig. Sinabi din ng ilang saksi na mabilis nilapitan ng mga mangingisda kasama ang kanilang mga bangka upang tulungan ang mga nalunod na tao. Sinasabi din na bukas pa ang ilaw at generator ng pagoda at pinaniniwala ang maraming na kuryente na sanhi ng kanilang pagkamatay. Ang 13 taong gulang na si Sajid Bulig at ang kanyang kaibigan na si Celestino na parehong miyembro ng Boy Scout of the Philippines ay nakapagligtas ng 8 bata na kasama sa pagoda. Si Bulig ay walang pagod na pabalik-balik sa pagoda kahit na binalaan ito ng kanyang kaibigang si Celestino. Sa kasamaang palad, noong sumunod na umaga, natagpuan si Bulig na wala na din buhay. Noong October 31, 1993, ang Boy Scout of the Philippines ay pinarangalan si Bulig ng Gold Medal of Honor at si Celestino ng Silver Medal of Honor para sa kanilang kabayanihan. Sa parehong taon, pinarangalan si Bulig ng Presidential Award for Heroism para sa kanyang nagawang pagsasagip sa kanyang mga kapwa. Noong 2014, napagdesisyonan ng simbahan at mga lokal na opisyales na buhayin ang prosesyon at gumawa ng mas matatag at mas malaking pagoda. Isang 48 pulgada at 3 palapag na suportado ng 3 malalaking bangka galing sa Malabon ang pinuong pagoda para sa 2014 Pukawe River Festival. 150 deboto lamang ang pwedeng sumakay at bago ito pahintulutan ay dapat nakarehistro sila at nakasuot ng life vest. Alam niyo ba na ang pyrotechnic industry ay nagsimula sa Bulacan? Si Valentin Santa Ana ay natutunan ang paggawa ng paputok mula sa isang pari mula sa Santa Maria noong 1867. Pinaniniwalaan na ang pari ay gumagamit ng kwitis para kisingin ang mga deboto upang makapagsimula ng misa de gallo. Mga eksperto lamang ang pinapayagang gumamit at humawak ng paputok, ngunit ang pari ay tinuruan si Valentin hanggang maperpekto niya ang paggawa. Pinasa niya ang kaalaman sa kanyang mga anak na si Valerio at Fernando Santa Ana. Noong 1983, ang magkapatid na Santa Ana ay binuksan ang Santa Ana Fireworks Factory sa Balasing, Santa Maria, Bulacan. Noong 1941, lumipat sila sa may Pulong Buhangin. Pagkatapos ng gera, nagsara ang kanilang kumpanya. Ngunit si Fernando ay nagtayo ng kanyang sariling kumpanya. Ito na ngayon ang Victory Fireworks na hanggang sa kasalukuyan ay nag-ooperate pa rin. Si Mr. Fernando Santa Ana ay kilala bilang the country's father of modern fireworks and pyrotechnics. Ang Philippine Arena ay ang pinakamalaking indoor arena sa buong mundo. Ito ay kayang maglulan ng 55,000 na individual. Ang Philippine Arena o kilala din bilang Ciudad de Victoria ay 140 hectare tourism enterprise zone sa bayan ng Bocaue at Santa Maria. Noong 2011, ang Executive Minister ng Iglesia ni Cristo na si Eduardo Manalo ay pinangunahan ang groundbreaking ceremony ng Philippine Arena. Pagkatapos ng 3 taong konstruksyon, ito ay dinaluhan ng Pangulong Noynoy Aquino at INC Executive Minister Manalo upang formal na inaugurahan ang Ciudad de Victoria para sa INC Centennial Celebration noong July 27, 2014. Nandito din sa Philippine Arena ang kilalang The Garden Ciudad de Victoria. Nandito din ang pinakamalaking stadium sa Pilipinas na Philippine Sports Stadium na kayang maglula ng 20,000 na katao. Pinaniniwalaan na ang konstruksyon ng Philippine Arena ay inabot ng 9.4 billion pesos. Ngayong panahon ng pandemya, ang ilang bahagi ng Philippine Arena ay ginamit bilang isolation facility. Biyernes noon, ng gabi, ng hapon si Sajid na nagpaalam sa akin para sumakay ng pagoda. E di pinayagan ko naman. pero maaga pa lang ay sumakay na siya sa pagoda. Ako kasi pagka ganun ay marami sumasakay, kailangan mauna ka kasi siksikan na naman punuan dun eh. Hindi ko alam na ganun, hindi pa nakakatakbo ng malayo yung pagoda ay lumubog na nga. Isa siya sa dun sa nakasama sa paglubog. Hindi ko akalain si Sajid eh, masasama dun sa mamamatay dahil eh siya eh magaling na batang lumangoy. Kaya pala siya nasama dahil nanagip siya ng mga bata. Isa-isang nagbabaksakan yung kahoy, tinatamaan siya. Talong ba ang kulay ng tao? Thank you.